na-rape po ako ng isang pare. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Good evening, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat po ng mga nakatutok ngayon sa 90.7 Love Radio, oras na muna natin sa buong kapuluan is already 11:06 p.m. Kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titangelo. At kasama mo ang Basa Princess DJ Rakitera. Welcome to the program Top Secrets, kung saan pwede ka makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sikreto. Kasi ito po ang programang hindi ka huhusgahan. Bagos kay pakikinggan. Ang programa sa radyo nagpo-promote ng Will Listen. And we don't judge culture. And i-welcome na po natin ang ating top secret sharer na nasa kabilang linya. Hello, magandang gabi. Hello po. Hi, good evening. Pwede bang ilakas natin yung boses pa natin? Yeah, sure po. Okay po ba? Naka-earphone ka po ba, ma'am? Yes po. Pwede po bang patanggal, ma'am? Sige po. Wait lang po. Maraming salamat. Hello? Hello? Okay na po ba? Ay, parang nasa banyo ka, mama. Ay, wala po. Ha? Wala ka sa banyo? Wala po ako sa banyo. Hindi ka naman naka-loudspeaker, ma'am? Hindi po. Pwede mo bang ilapit yung bibig mo dun sa mikropono ng cellphone mo? Okay po. Okay na po ba? Parang mamarmol yung bahay niyo, ma'am. Oo. Mayaman yata tong si mami. Kung hindi mamarmol. Puro tiles po kasi. Pasensya. Puro Sabi ko sa'yo, tiles. Dude, pag alam mo, pag maganda-ganda yung bahay, matiles yan. Hindi ko kasi nararanasan yan sa bahay namin eh. Sa amin din, dude. Huwag ka mag-alala, puro kahoy. Puro kahoy pero mahogany. Tsaka akasya. Yung mga mahirap patubuin. Yung mga, mga tabas pa. Yun yung mga mahal na mahal na kahoy, no? Yung papatubuin mo ng ilang taon, tapos kapag binenta mo, mahal. Ganun. Anyway, hi ma'am, magandang gabi po. Pwede po bang batiin nyo rin kami ng magandang gabi? Hello po. Good evening. Medyo ma-airy lang ma'am eh. Meron ka ba dyang damit sa harap mo na pwede mong itapat sa bibig mo? Pwede ka bang pumasok sa loob ng cabinet ng bahay nyo? Ng kwarto nyo, cabinet ng kwarto nyo. Meron bang ganun? Check ko lang po. Oh, How Wala you po check eh. ko? Parang Wala? may effects, no? Oo eh. Malinaw Okay bang? na po ba? Ayan, sige. Medyo, Nasaan ka? Po? Nasaan ka niyan, ma'am? Nasa loob po ng bahay. Sa loob ng bahay. Saan sa loob ng bahay? Kwarto po. Kwarto. Kanina nasa banyo o nasa sala? Nasa sala po. Malaki yung Kaya po, sala. Malaki yung sala. Ganun yung Oo daw. Okay, sa kwarto na siya ngayon. Sige, ma'am, ganito, no? Mas maganda siguro kung haharap ka sa pader ng kwarto mo. Hindi, seryoso ako. Oo nga. Alam mo, dude, as a voice-over, Yan, di ba, ng yan, mga yan, iba't yan. ibang brands. Yan. Dude, humaharap ako sa pader para yung boses mag-bounce na lang doon. Galing. Diba? So, anyway, hello, ma'am? At nawala si ma'am. Yes po. Oh, Wow. see? Oh, Wow. 'di ba? Ang ganda na ng ano mo ngayon, di na airy, di na echoey, di na reverby. Ganda Oo. Ma'am, anong pwede namin itawag sa Jane po. Jane. Jane ni Tarzan, ganun ba? Ay, Jane, pangit naman yun. ano? Ang pangit nun? Ay, Uy, hindi po. Wala po. ang ganda ni Jane ni Tarzan, ha? Nakita mo na. Oo. Iba't ibang pelikula pa ni Jane na Tarzan yung nakita ko. Oo, no? Nakadilaw siya. Ha? Nakadilaw si Jane. Nakadilaw ba siya? Hindi ba siya naka parang brown? Kasi parang... Brown ba yun? Oo.
Kasi parang pang turista yung dating niya, 'di ba? I mean, yung mga explorer, ganun yung mga itsurahan ng Hindi, mga... yung lolo niya yun. Lolo niya ba yun? Ma'am, Yes Jane. po. Tama, Jane, no? Jane Oneza, ganon? Oneza. Jane, no? Parang ganon. Tama ba, Jane? Yes po. Ayun. Ayun. Ilan taon ka na, Jane? 24 po. 24. Saan lupalop ka galing, Jane? Zambales po. Zambales. Okay. Di na kami magpapaligoy-ligoy pa dito ni Titangelo. Jane, ang 24 from Zambales. Ano ang top secret mo? Ang top secret ko po is na-eat and run po ako ng sarili kong boyfriend. Ulitin ko lang hindi ko lang sure kung tama yung narinig ko, kung may letter H o diretso siya sa letter I or E. Na hit and run ka ng sarili mong boyfriend or na eat and run ka ng sarili mong boyfriend? Na-eat and run po. Na eat and run ka. So meaning nakain at natakbuhan ka ng iyong boyfriend, tama? Opo. Nakain at natakbuhan ng boyfriend, sariling boyfriend. Sige, kwentuhan mo muna kami kung paano kayo nagsimulang maging magkasintahan itong lalaking to. Sige po. Nag-start lang po siya last year. Ako po kasi yung tipo ng babae na marami po talaga akong nakaka-interact, nakaka-entertain. Not until isa po siya sa mga nakausap ko nun. Dito lang din sa Facebook. Tapos, naging close kami. Feel ko naman compatible naman kami sa isa't isa. Then, aminado din naman ako na madaling naging kami. Ganun. Tapos, okay naman yung relationship namin. Masasabi ko for me is healthy naman. Wala namang katoksikan kasi para sa amin, totoo naman kami sa isa't isa. Updated 24/7, ganun. May work din siya. Then, ayun, usap kami palagi. And sobrang goods naman ng relationship namin. Tapos, kahit ganun, iniwasan ko yung mga taong dapat ko nang iwasan kasi nandyan naman na siya. Ganun din naman siya. Pero may mga times kasi na may araw kasi na kwento niya sa akin na parang nakikipag-communicate sa kanya ulit yung ex niya. Hindi ko alam kung bakit. Pero sinabi niya naman sa akin na it's all about money. Kasi may utang yata siya doon na something 3K, 2K to 3K. Tapos, na hindi niya daw mabayaran, stress. Parang naging stress siya sa work, ganun. Parang naging balisa siya. Tapos, napag-usapan namin na, malapit na pala yung birthday ko. Ganun. Malapit na po kasi yung birthday ko that time. And then, nagyaya siya ng meet up. Sabi ko, ano kasi yung birthday ko kasi is Christmas. Tapos, bago mangyari yun, parang nagpaplano-plano kami ng meet up, ganun. Pareho kaming busy sa kanya-kanya din naming buhay. So sabi ko parang napaka-imposible naman na makapag-meet tayo, ganun. Sabi ko baka sa susunod na lang, marami pa namang time. Tapos sabi niya, okay, sige, okay lang naman daw. Ayun, naging okay pa rin naman kami kahit nagpapapansin sa kanya yung ex niya that time. Parang hindi ko naman binigdil masyado yun. Kasi alam ko sa sarili kong ako lang. Yun lang pala yung pagkakaalam ko. Akala mo lang pala, ikaw lang talaga. Opo. So, paano nagkabistuhan? Anong nalaman mo? Nung malapit na yung birthday ko, DJ Rocky, nagpaalam ako dito sa bahay. Sabi ko, may pupuntahan lang ako.
na importante, gano'n. Kasi alam naman nila may boyfriend ako pero hindi nila hindi nila naisip na yun pala talaga yung pupuntahan ko that time. Mhm. Pero nakilala na Tapos nila yung boyfriend mo. yes po, nakakuwento ko na siya sa kanila Nakukuwento mo pero and hindi pa nila yes nakikilala. po, hindi pa po. Okay. Through picture lang, gano'n. Mm. Tapos, um, ayun na nga, bumiyahe ako ng madaling araw that time para lang puntahan siya. Pero Malayo hindi to? niya po Taguig po, Taguig. Taguig. Zambales to Taguig. Yes po. Ako po talaga yung dumayo nun. Kasi gusto ko siyang gusto ko sana siyang i-surprise. Like, ako yung may birthday pero ako pa yung magsu-surprise sa kanya. Oh, Kasi Grabe. sana all. parang, parang ang hassle din kasi sa kanya nung work niya. Tapos may mga pinagdadaanan pa siya about family, money. Mhm. Tapos yun nga yung utang niya. Parang gusto ko siyang i-comfort. Kahit doon man lang is maging masaya siya. Mhm. Tapos, ayun, bumiyaya ako ng pagkalayo-layo nang hindi niya alam. Tapos, pero in-update ko po siya nung Mhm. time na malapit na ako. Mm. Tapos, sabi niya nasa work kasi siya. So, pinuntahan ko siya dun sa work niya mismo. Tapos, wala po akong nadatnan dun. Wala po siya dun. Sabi niya po sa akin is hintayin ko daw po siya para makapagkita po kami, makapag-usap. Tapos, nagantay po ako ng more than 2.5 hours po Mhm. dun po sa work niya. Sobrang tagal po nun. Buti nga po pinapasok po ako dun sa work niya. Pinaupo po muna ako dun sa gilid. Tapos, habang wala po siya, nagcha-chat pa rin naman po kami hanggang sa makarating po siya. Mhm. Tapos Pero nung nagulat po una, ako kasi Jane, pero nung una ang sabi niya sa'yo, nasa trabaho siya. Tapos nung dumating ka na, papunta pa lang pala siya, ganun ba? opo, kasi ang sabi niya po sa akin nun is sinamahan niya daw po yung boss niya na may Lumabas binili sila. po atang Ah. appliances sa Cavite. Anong Oh. work niya? Anong work niya, Jane? Um, Alam mo ba yung mga gumagawa ng sasakyan? Ganun, mga motor-motor. Tapos, Mekaniko? nagbebenta sila ng mga parts ng motor ng sasakyan, ganun. Mm. Opo. Okay. Car parts Mm. and accessories, ganon. Shop. Opo, yes po. Tapos nung pagdating niya po, binigyan niya po ako ng stuffed toy. Surprise niya daw Pagdating po niya? sa akin yun. Opo, binigyan niya po ako ng stuffed toy nun. Sabi niya, "Oh, binili ko yan para sa'yo kasi pinag-antay kita, ganun, ganun." Sabi ko, "Landi, okay lang, tsaka ginusto ko namang puntahan ka. Kasi, 'di ba, sabi ko nga, sabi ko nga gusto din ng mga bata makita." Sabi ko sa Mhm. kanya. Tas parang hapong-hapo siya, parang pagod na pagod. Mhm. Sabi ko, "Ba't pagod na pagod ka, eh, sinamahan mo lang naman yung boss mo." "Hindi, kasi malayo kasi yun," sabi niya sa akin. Tapos tinanong niya ako kung kumain na ako, tapos niyaya niya po ako kumain, kasi hindi pa ako kumakain nun. Dun sa And loob then after ng po trabaho niya, I mean, hindi ka niya nilibot dun sa opisina niya. Lumabas kayo agad? ah, nilibot naman po. Nilibot ka naman. So may konti Yes munang po. oras na pinakilala ka dun sa mga kasamahan niya sa trabaho, ganun ba? Ano lang naman po sila, dalawa lang po sila dun. Dalawa lang. Anong pakilala niya sa'yo Opo, dun sa katrabaho niya? girlfriend niya po. Pinakilala ka bilang girlfriend. Ano Opo. naramdaman mo nung pinakilala ka bilang girlfriend? Kinilig. Naihi, ganon? Masaya po. Opo. Masaya. Okay. So lumabas kayo, kumain kayo. Opo. Tapos po, after namin kumain, sabi niya sa akin, "Mahahantay mo ba yung pag-out ko? Mga 7 or 8 pa kasi yung out ko, 7 p.m." Mhm. Sabi ko, "Okay lang naman, okay lang sa akin, hintayin kita." Tapos ayun po, nasaksihan ko naman po yung work niya, kung paano siya gumagawa, gano'n, gano'n. Mhm. Never niya pong ano,
habang nagwo-work po siya, lumalapit siya sa akin, kamusta daw ako, okey lang ba ako diyan, gano'n. Mhm. Sabi ko, "Okey lang." Then dumating po yung part na ano, parang ang sama po ng pakiramdam ko, nasa CR po talaga ako, ta's nahiya naman po ako magtanong sa kanya. Mhm. Pero CR na po talaga ako that time. Mhm. And then, tinanong ko siya, sabi ko, ano, "Saan ba yung CR niyo dito? Puwede mo ba ako samahan? Nasa CR kasi ako," sabi ko. Sige dun yung CR, doon." Tinuro niya sa'kin. Mhm. Tapos after po nun, bumalik ulit siya sa work niya. Pero wala pang 2 minutes, tapos naman na po ako mag-CR nun, lalabas na sana ako. Tapos pagka bukas ko po ng curtain, nandun pa siya sa labas. Sabi ko, "Anong ginagawa mo diyan?" Sabi niya, "Wag ka munang lalabas." Tapos ayun, DJ Rocky, nagulat ako, bigla niya akong hinalikan, like laplapan talaga, gano'n. Over Hala? naman sa laplapan, sabi Ano ko. yun? Ano yun? Ano yung laplapan, ma'am? Yun yung tumatawa kayo kasi laugh, Laugh-laughan? laughan. Ganun ba yun? Yung parang ganito, ma'am, oh. Teka lang, teka lang. Ha, ha, ha. Kasi 'di ba yung English ng tawa, laugh, laugh, laughan. De, charot lang with that. Okay, so Jane, hindi Yes ka na po. niya pinalabas ng banyo. Nagstay kayo sa loob ng banyo. Opo, nag-stay po kami. Oh. Tapos habang habang nagki-kiss kami ng to the max talaga, kung saan-saan na napupunta yung kamay niya sa'kin. Like, parang naiikot niya na yung buong kamay niya sa buong katawan ko, DJ Rocky. Parang hindi pa ako nahuhubaran, parang hinuhubaran niya na ako sa isip niya ba. Hmm. Ay, Tapos, grabe yun ah. Jane, pwede mo bang yes sabihin po. sa amin kung pang ilang beses nyo na magkita nung time na to? First, first meet Ah, po. first meet with Gigel. Okay. So, nung nililibot na niya, gamit yung mga kamay niya, yung katawan mo, I mean, nung nililibot niya na yung katawan mo gamit yung mga kamay niya, o ano naramdaman mo nun? Parang payag na payag ka ba? O parang, oh sige, laban na rin ako nito? O parang may doubt sa isipan mo? Wala po akong doubt sa isip ko kasi tiwalang-tiwala po ako sa kanya, eh. Like, parang, "Oh, sige hawakan mo pa." Parang tapos ayun nga po, habang ginagawa niya yun sa'kin, sabi niya, "Ano, BJ mo nga ako." Sabi ko, "Dito? Dito sa work mo?" Sabi ko sa kanya. "Oo, basta wag ka lang maingay. Sige na, dalian lang natin." Sabi niya. Tapos ako naman si payag. Ginawa ko nga, DJ Rocky. Mhm. Ginawa ko yun sa kanya. Tapos, di, hinubad niya na yung short niya. Tapos nun, ano, nakita ko yung, ayoko mag-judge, pero kasi, sige, okay na yun. Naisip ko na nung nakita ko yung batuta niya, parang, okay, goods naman. Sige, palaglag ko. Anong goods naman? Mini, mini o jumbo? Mini. Paanong Mini. mini? Mini hotdog. Mini Mini hotdog? hotdog po. Mm. Alam mo ba yung mga maliliit na hotdog na ano, parang Nabibili sa kanto? hinihiwa-hiwa sa, oo. Ganun lang? Pero, Ganun, okay lang sa'yo yun? okey naman po kasi ginawa ko naman po yun sa kanya, ta's binilisan nga lang po namin. Ta's Okay. after nun sabi niya sa'kin, "Mamaya ulit, sabi niya sa'kin. Tapos dumating po yung time na ayan na, pa-out na po siya sa work niya. Ta's kinamusta niya po ako, kamusta daw po yung experience namin sa CR. Sabi ko, "Okey lang naman, masaya naman kahit papaano." Nilagyan ko pa ng kahit papaano yun, DJ Rocky, para naman maramdaman niya na parang may pagkadismaya ako konti, gano'n. Tapos after po nun, 7 PM na, tinanong ko po siya nun, "Saan tayo?" Sabi ko. Ta's sabi niya, "Hindi, hahatid na kita, saan ka ba sumakay?" "Dun na lang kita ihahatid," sabi niya sa'kin. Tapos ano, DJ Rocky,
hinatid niya ako hanggang monumento. Alam mo naman sa monumento, DJ Rocky, 'di ba maraming mga ano dun, hotel-hotel, Hala, wala gano'n-gano'n. akong alam sa ganun sa monumento. Wala akong alam ko lang may palengke dun eh. Tama ba? Mall. Mall, ay, hindi ba pala palengke yun? Mall. Tsaka LRT station, di Wow, ba? LRT. Yan. Yan. Opo. Tapos pagdating namin dun, sasakay na ba ako ng bus? Tapos hindi pa, wag muna. Tapos, lakad kami ng lakad, DJ Rocky, tinatanong ko siya, saan ba talaga tayo pupunta? Kunwari wala akong alam, pero parang nakakaramdam na ako na, okay, ganun. Kaya pala sinabi niya sa akin na, mamaya ulit. Sabi ko sa sarili ko. Tapos, nung pumasok na kami, DJ Rocky, sa kwarto na walang kusina, walang bintana, parang naging inosente ako sa paningin ko kasi, anong gagawin natin dito? Gumaganon-ganon pa ako sa kanya. Pero hindi niya po ako pinapansin nun. Tapos, kinuha niya po yung cellphone niya, may chinat siya. Tapos sabi niya po is, katrabaho niya lang. Then, ayun na nga, DJ Rocky, may nangyari na nga sa amin to the Mm. max. Like, lahat ng posisyon ginawa namin. Paano mga posisyon? Kailangan talagang banggitin. Hindi Ah, naman. kung anong possessions. Ano mga posisyon lang? Possession. Kasi ang lahat ang dami yun. Kaya nga, bakit Ano yung mga lahat na yun? naka 10 possessions ba kayo? Ilan nga ba yun? Apat lang naman yun eh. Isang may aso, Okay. isang McDo daw. McDo McDo? kasi yung tawag niya dun eh. Tapos, cowgirl. Mga ganong posisyon po. Cowgirl. Cowgirl? Yes po. Mm. Masarap naman. Kahit mini yung batuta niya, masarap naman po. Kahit mini hotdog, okay lang, na-satisfy ka naman. Yes, satisfied naman po kasi magaling naman siya eh. Oo. Pero hindi Mararamdaman mo talaga sa kanya yung gigil eh. okay. Pero Jane, hindi siya yung nakauna sa'yo. Hindi po. Okay. So may mga previous intimate experiences ka na. Yes po. Okay. So may point of comparison ka. Wala po eh, kasi siya lang talaga yung iniisip ko nun eh. Hindi, I mean, Ginagawa point of lang sa comparison kanya. in the sense na yung mga previous na naka-intimate eksenahan mo, kumbaga alam mo yung standard size, ganun. Yes. Tapos yung nakita mo sa kanya, Performance. biglang parang medyo disappointing sa size, pero yung performance parang okay Oo. naman, ganun. Tama. Opo, okay naman po. Goods na Okay. goods. Okay. Tapos, after po nun, naka-ano kami, naka 3 rounds, tapos isang BJ. 3 rounds, tapos isang? Buko BJ juice. po. BJ. Buko juice po. Buko juice, okay. And then, after po nun, sabi niya sa akin, sa susunod po ulit, kasi nag-enjoy daw po talaga siya. Tapos, parang birthday sex nga daw po yung nangyari. Parang, kasi nga po, malapit na po yung birthday ko. Parang, deserving ko naman daw po na maranasan yung ganong performance niya. Parang proud na proud po siya sa sarili niya. Wow, kala mo naman Hungarian. Tapos, And then, nag-heart to heart talk po kami bago po matapos yung oras namin dun sa room na yun. Then after that, umuwi na po ako dito sa Zambales. And then 2 days after nun, dun po siya nanlamig. Nanlamig po siya sa akin. Kasi sabi niya din po sa akin noon na mabibisi daw po siya ulit sa work, na parang marami po silang gagawin. Hectic daw po yung schedule. Hectic. Kaya, opo.
hectic daw po and sobrang dami daw customer, gano'n. Sabi ko, "Hindi, okey lang. Unahin mo yung trabaho mo." Hanggang sa araw-araw na pong gano'n, hindi na po nagbago Hindi na and hanggang nagpaparamdam. sa Nanlamig na. yes po, Pero Jane, ito opo. muna. Bago natin ituloy yung kwento mo, gusto namin malaman at gusto namin magkaroon ng image sa utak kung sino bang, ano ba itsura na kinakausap namin na si Jane, na 24 years old from Zambales. Sino bang kamukha na itong artista? Baka pwede mo naman kaming bigyan ng mga vital statistics mo, di ba? Itsura mo, maputi, matangkad. Sige nga, kwentuhan mo muna kami. Chinita, gano'n. Um, Morena po ako, eh, Hmm, hindi naman po gaanong katangkaran. mhm. Former model po ako dati. Okey. Hmm, Model? yes po, Saan? dati. Model ng mga sasakyan? No po, Prints? sa pageant, Ah, fashion show po, mhm. ayun po. May kamukha kang artista? Wala po, eh. Wala. Okay. Wala yung Opo. walang sinasabi ibang tao na, medyo kahawig mo si ganitong artista, walang gano'n? Ay, wala po. Wala. Okay. So, unique ang itsura ni Jean. Walang Morena. kamukhang artista. Morena. Tapos, anong height mo, ma'am? 5'4", 5'3", mga gano'n po. 5'4", 5'3", tapos morena. Mahaba buhok? Short hair po. Taong silong? Sakto lang. Parang sakto lang, ma'am. Opo. Hindi ka tangusin. Yung mata, ma'am, bilugan ba? Chinita ba, ma'am? Bilugan po. Bilugan. Bilugan. Chubby? Petite? Sakto lang po. Hindi Gano'n. payat, hindi mataba. Mm. Okay. Nakakakain, ganun. Nakakain gano'n. 3 times a day. 3 times a day. Okay. So, nung nanlamig, etong si Guy, ay, wait lang. Si Guy, sino naman kamukha ng artista ni Oo, Guy? sino kamukha? Ano po kasi siya, eh, wala po siyang kamukha. Chubby po siya tapos singkit na moreno, tas medyo curly yung buhok. Hindi Parang si Con, dugyutin. Ay, sorry, hindi sorry. si Conyo Bicolano yan. Curly yung buhok pero chubby, hindi po siya yun. Opo. Okay. Kulot, curly yung buhok, tapos medyo chubby, moreno, ganon. Opo. Okay, sige. Okay. Ngayong medyo nagkaroon na kami ng picture sa mga utak namin tungkol sa imahe ninyo. Dalhin mo kami dun sa parte na kung saan sinabi niya na hectic na yung schedule niya. Ano nang tumatakbo sa isip mo nun? Nung sinabi niyo po yun, wala pa naman pong masyadong tumatakbo sa isip ko kasi alam ko din po kasi yung trabaho na gano'n. Kasi kuwento niya na po sa akin nung mga panahong nag-uusap pa lang po kami. So, understood ko na po yun. Not until wala na po talaga kaming communication sa isa't isa, like parang bula na lang po. Ako na po yung chat ng chat sa kanya, kung ano-ano na po yung sinasabi ko, napapraning na po ako kasi, delivered lang po yung mga messages and wala na po talaga siyang paramdam sa'kin. Mhm. Um, After po nun, okey, sige, okey lang, parang inaccept ko na po yun, tinanggap ko na. Then after birthday ko po, dumating na po yung birthday ko, parang nakakaramdam po ako ng kakaiba sa sarili ko. May mga parts na nagiging moody ako, Ha? nagkakaroon ako ng mood swings, tapos lagi akong inaantok, ta's gusto ko lagi akong kain ng kain. Tapos iniisip ko na dati pa naman akong gano'n, so parang naglaylo po yung utak ko na, wala 'to, wala 'to. Then this this January po, dun ko na po napagtanto na buntis po ako. And malakas po yung pakiramdam ko dahil siya din naman po yung naging last ko nun, na siya po yung tatay nung anak ko, na dinadala ko po hanggang ngayon. Ilang months na ngayon?
Magfa-5 po. Di mo na, Magfa-5 na po ngayon. di mo na to nako-contact Jane yung lalaki. Ganito po yung nangyari. This last March lang po, last March. Nakausap ko po may nakausap po akong babae, Mm. which is ex-girlfriend niya po. Na-girlfriend niya na po pala ulit ngayon. Tapos, nalaman ko po na after po pala ng nangyari sa amin, nalaman ko po dun sa babae na pinuntahan niya po yung babae after po nung nangyari sa amin. And sinabi po nung guy ng sinabi po nung guy na makikipagbalikan na daw po siya dun sa babae kasi ayaw niya na daw po sa akin. Then, kwento po nung babae yung mga sinabi nung lalaki na ako daw po yung pumunta, parang ako pa daw po yung may gustong, kumbaga um, ako pa po yung babae na ginusto ko pa daw po yung nangyari, parang proud na Kumbaga proud pa Jen, daw ikaw yung po ako. sinisisi. Kaya ka Opo, nabuntis ako po kasi yung ikaw pa yung... sinisisi. Mm. So dun sa Tapos, sinabi pag-uusap po niyo nung ano, sa pag-uusap niyo nung girl, nabanggit mo ba sa kanya na delayed ka, na meron kang baby, na dala-dala? opo, in-explain ko po yung buong detail kung paano po naging kami nung lalaking yon hanggang sa may nangyari po sa amin. Aha. Hanggang sa may nalaman ko na nga po na buntis Aha. po ako. So, Tapos, sinabi po nung girl sa akin na, ano ba, gumagawa ka ba ng kwento? Hindi naman yan totoo eh. Kung gusto mo siyang bumalik sa'yo, wag ganyan yung gawin mo, ganun. Kasi sinabi sa akin nung lalaki na hindi naman daw sa kanya yan. Kasi wala namang nangyari sa inyo. Dinedenay niya po lahat yung mga nangyari. Kasi alam niya naman na daw po pala sa sarili niya na may mabubuo. Kaya po pala after nun, pinento po sa akin ng babae na alam ko nagkita kayo nung panahon na yon, gano'n. Tapos katapos nun may nangyari sa inyo. Tapos sinabi niya sa akin na babalik na daw siya sa akin kasi ayaw niya na sa'yo. Ganun po yung pagkakasabi sa akin ng babae. Tapos sabi ko, sige, okay lang naman. Sige, sa'yo na yan, lamutakin mo, sabi ko. Hindi na ako mamimilit. Basta ang sinabi ko lang, inaware ko lang kayong dalawa na may dala-dala ako na siya mismo yung gumawa. Kung ayaw niyang panagutan, konsensya niya na yun. Kasi para po sa akin, parang ayoko na po ng stress. Kasi maselan din po ako. Maselan din po ako ngayon. Maselan po yung pagbubuntis ko. mhm. Tapos, akala ko po makukontento na yung babae. Mhm. Pero hindi. Chat ng chat pa rin po sa akin yung babae na parang, "Uy, ano pang nangyari sa inyo nung time na yun? Bakit gano'n? Ano pa?" Parang naki-curious po siya. Mhm. Parang hindi pa Sabi rin ko siya dun mapayapa, hindi siya matahimik. yes po, hindi po siya matahimik Mhm. and hindi po siya makontento sa mga nalaman niya na sinabi ko naman na po lahat, eh. So, inulit ko po ulit. Tapos may mga situation siyang nililinaw na, "Gan'to ba yung nangyari?" Kasi sabi nung guy, ganito daw yung nangyari. Sabi ko, hindi. Kumbaga nagsisinungaling po yung lalaki sa kanya Mhm. para lang po sa ikakabuti niya. Mhm. Tapos, ganito ko po lahat. Eh di, parang ramdam na ramdam ko po na parang mapapraning na yung babae. Ay, hindi. Praning na po yung babae. Parang mababaliw na siya sa mga nalalaman niya. Tapos, sinabi po nung babae sa akin na, alam mo ba, yan yung matagal na naming pinapangarap, yung magkaroon kami ng baby. Pero hindi ko matanggap na sa'yo niya pa nagawa. Parang na-insecure po siya sa akin na ako po yung nabuntis ng boyfriend niya. Ganun po. Mhm. Tapos, ang huling usap po namin ng babae, sabi ko, please tama na. Kasi kailangan ko din ng peace of mind. Kung hindi ka pa kontento sa mga nalaman mo, problema mo na yun. Mhm. Kasi ako, tapos na yung trabaho ko, sinabi ko na yung totoo.
Kasi karapatan mo din naman malaman dahil ikaw yung pinuntahan niya pagkatapos namin, 'di ba? Sabi ko, kung hindi matanggap nung guy, kung di matanggap nung lalaki na buntis ako, kung di niya ako matanggap o kahit etong bata, hindi na ako mamimilit kasi wala eh, nakakapagod din kasi na mamilit sa taong ayaw naman na. And then, nagparamdam po sa akin yung guy. Pero, blinak niya din po ako after. Hindi ko po alam yung sinabi niya kasi dinilit niya pa yung mga messages niya sa akin. Hindi ko po siya nabasa. Kaya, yung Pa- kay, babae po, palaisipan sa'yo ngayon kung ano yung mga minessage ng lalaki, ganun ba? yes po. Kahit sinabi ko po na, okay, kailangan ko ng peace of mind, kailangan di ako may stress, kailangan wala akong iisiping iba kundi eto lang yung pagbubuntis ko. Pumapasok pa rin po talaga sa isip ko na ganun. Na ano ba yung mga sinabi niya? Mabuti ba o hindi? Parang nag-overthink pa rin po ako. And hindi ko po alam kung sino sa aming dalawa, nung ex niya, yung may karapatang masaktan. Yung ex niya kasi binalikan siya after ko kasi walang nang choice yung lalaki. O ako po kasi bigla-bigla na lang ganun yung nangyari. Tapos, hindi ko na rin po siya ma-chat or wala na po kaming communicate sa isa't isa. Tapos, the worst thing pa po is, dine-deny niya pa po ako dun sa babae na wala pong nangyari. Kahit meron naman talaga, meron nga. Pero ako naman daw po yung may gusto kasi ako po yung pumunta sa kanya. Ganun po. Jane, sino kasama mo ngayon sa bahay? Alam ba ng mga magulang mo na buntis ka? Opo, alam na po nila. Kumusta yung pagtanggap nila na magkakaanak ka na tapos wala kang maipakilalang ama? Nung una po, syempre, nag-guess sila na sinisipon nila ako. Bakit kasi ang galing-galing ko daw magtiwala agad. Pero, dumating naman po sa part na napaka-supportive naman na po nila and alam din po nila sa akin na wala na rin po akong magagawa dun sa tatay. Kasi ilang beses ko na rin pong hinabol pero wala po talaga. Hindi naman na po sila galit sa akin. Kumbaga tinanggap ka nila ng buong buo at nandyan yung support at pagmamahal nila sa'yo. Opo. Umaasa ka pa rin ba na kikilalanin nung lalaki itong anak ninyo? Opo, umaasa pa rin naman po ako. Konti. Anong mga pinaglilihan mo? Kahit ano po, karandom. Kailan due mo? September po. Ay, malapit na ha. Konti na Opo. lang. Ingatan mo yung sarili mo ha. Sabi mo kanina, maselan tong pagbubuntis mo. Opo. Hindi ka pwedeng ma-stress. Kailangan tama lang yung emosyon mo. Hindi ka namin gustong paiyakin at walang gusto magpaiyak sa'yo. Anong mga naiisip mo na na mga thoughts, no? Tungkol sa kinabukasan ng anak mo? Naiisip ko po kung makakaya ko ba siyang buhayin mag-isa. Kasi, medyo ano rin po kasi ako eh, parang mahina rin po yung loob ko. And then, kung sino po yung makakaramay ko sa paglaki ng bata kasi yung mama ko din po kasi is matanda na. And, may sakit din po siya. So, marami pong tumatakbo sa isip ko kung makakaya ko ba talaga. Yun po. Pero palaban ka naman.
Opo, may pagkapalaban din naman po ako, kung kinakailangan talaga. Kinakausap mo Tsaka ba yung hindi baby mo? opo. Tsaka As iniisip ko pa din po kasi na parang mino-motivate ko yung sarili ko na baka one day, baka sakaling puwede pa tanggapin ng tatay mhm, or magparamdam sa'kin yung tatay. mhm, Kahit para na lang sa bata, 'di na para sa'kin. mhm, Kaso hanggang ngayon kasi sila pa rin nung girlfriend niya. mhm, So parang 50-50 po yung nararamdaman mhm. ko. Gusto mo ba piliin ka nung lalaki bilang maging bilang kasintahan niya? Gusto mo ba na kumpleto yung pamilya ninyo, na siya yung tatay, siya yung asawa mo, partner mo, tapos yung anak ninyo, bubuo kayo ng isang pamilya talaga? Gusto mo ba yung gano'n? Siya pa rin yung nasa isip mo kahit na binalikan niya yung ex mo, tsaka kahit na dine-deny niya na nagkaanak kayo? Opo, kasi ayokong maranasan ang pinaka-iniisip ko po kasi talaga, Mhm. ayoko pong ayoko pong maranasan nung bata yung naranasan ko na hindi naging buo yung family and yung pagkatao niya. Kasi hindi niya nakilala yung tatay, kasi ayaw sa kanya ng tatay. Parang ayoko pong ma-feel niya yung gano'n paglaki, gano'n po. So more of doon sa pagkakakilanlan nung bata, gusto mo na makumpleto kayo bilang pamilya dahil gusto mo may kilalanin siyang ama. How about ikaw bilang isang babaeng nagmamahal? Okay ka ba dito sa lalaking 'to na magiging katuwang mo siya sa buhay kung sakali man? Hmm, opo, kasi sa nakikita ko naman po sa kanya, sa ngayon, parang naguguluhan lang po siya sa sitwasyon kasi may ano siya, may nagawa din siyang pagkakamali, which is nabalikan niya yung ex niya. Parang siya din naman po yung nagpagulo ng situation. Mhm. Pero para po sa akin, kung mawawala man po yung isa, sa tingin ko po magiging better naman po yung ano namin, relationship Jane, ulit. Jane, Yes po. okay lang bang magsalita ako sa'yo? Magbigay ako sa'yo ng opinion? Okay lang po. Okay. Jane, naiintindihan namin yung sitwasyon mo na nasa mahirap na sitwasyon ka ngayon lalo na't nagdadalang tao ka. 5 buwan at maselan yung kalagayan ng bata ngayon sa sinapupunan mo. Pero wag ka sana magpakatanga, Jane, na piliin pa rin yung lalaking alam mo naman na hindi kaya magpakalalaki o panindigan yung responsibilidad niya. 'Di ba? Hmm, opo. Kasi Jane, alam mo, oo, tama yung sinasabi mo na sino ba naman ang tao na hindi nangarap na buo ang pamilya. Siyempre, lahat tayo nangangarap tayong mabuo yung pamilya. Makasama natin yung tatay o nanay ng anak natin. Pero, Jane, kung ipipilit mo yung bagay na hindi naman talaga pwede nang mabuo at magiging toxic lang din ang relationship ninyo, mas mabuting co-parenting na lang. Yes po. Gano'n na nga po siguro. Kasi Jane, sana kung yung una pa lang sana na sinabi mo sa kanyang nagdadalang tao ka na, gumawa na siya ng paraan. Alam niya naman na may nangyari sa inyo. Pero tinanggi niya. Dun pa sa ex niya. Hmm, oo nga po eh. Ibig sabihin itong lalaki na to walang paninindigan to. Handa ka lang niyang samahan sa saya pero doon sa hirap na meron ka ngayon o responsibilidad na nagawa ninyo, hindi niya kayang panindigan. Sorry Jane kung masakit o nasasaktan ka dito ngayon sa mga sinasabi ko pero
Ito yung katotohanan eh. Okay lang po. Tingin ko, Jane, ngayon sa pagkakataon na to, ang pinakamagandang gawin mo wag mo muna isipin itong guy. Kasi kung iisipin mo tong guy na to, at hindi rin naman siya para kumonekta sa'yo or maging responsable sa nagawa niya sa'yo na mabuntis ka, mas mabuti na lang na mahalin mo na lang yung sarili mo. Mahalin mo yung batang nasa sinapupunan mo, di ba? Ingatan mo yung sarili mo dahil yung bata, mahirap kapag problemado ang nanay, nagkakaroon ng problema ang bata. So, yun na muna, Jane, siguro sa ngayon. And kung sakali man na lumabas na yung bata, dun ka na mag-isip ng mga next step mo. Sa ngayon, wag mo muna i-stressin yung sarili mo dahil baka mas lalo pang mapasama ang resulta nito eh. Kumbaga, ang focus talaga ngayon, Yung dahil bata. nagbubuntis ka, 'di ba? 5 months ka pa lang, nasa maselang bahagi ka o pagkakataon ng buhay mo, nabubuo pa lang yung lungs niya, 'di ba? Yung heart niya, diyan pa lang nabubuo talaga yung brain niya. So, as much as possible, no, focus ka dun sa sarili mo, sa pagpapalago muna nung sarili mo, pag-aalaga ng sarili mo, pag-aalaga ng bata. Kung lumabas na yung bata, 'di ba? At kaya mo nang harapin uli yung mga issues, 'di ba, na dapat mong harapin. That's the time na sige, laban kasi at least nailuwal mo na yung bata. Kung sakaling magkakaroon man to ng epekto emotionally sa 'di ba? Yung bata at least safe na, 'di ba? Opo. Tsaka mag-iiba pa yung pananaw mo pag ikaw ay nanganak na. Nakita Kasi mo na yung baby. Pag nakita mo na yung baby, kasi ako naniniwala ako na iba ang lakas ng isang nanay. Lalong-lalo na kapag nahawakan niya na mismo sa mga kamay niya yung anak na inalagaan niya ng 9 na buwan. Minsan mapapa Gabriela silang ka eh. Kumbaga ganun yung peg mo eh, na kapag ito, ginawa na ko ng masama nito. Hindi ko na to kakausapin pa. Tama. Mga ganon. Hindi niya deserve. Hindi niya deserve. Ganun klaseng ama. Ganon. Pero we are praying for you, Jane. We are praying for your healing. And sana makamit mo yung peace of mind, 'di ba? And yung focus muna sa pagkakataong ito para maalagaan mo yung sarili mo at yung anak mo. Yes po. Nakapagpa-check up ka ba, Jane? Opo, actually kanina po galing po kang check up. OB? Yes po. Kamusta naman? Healthy naman po. Okay naman po siya so far. Nagpa-CAS ka na? Hindi po. Bukas po actually. Oh. May gender na? Bukas pa rin po daw malalaman. Bukas na sa CAS, Congenital Anomaly Scan. Yan yung mga alam ni Titangelo to, dinideny lang eh. Congenital Anomaly Scan. Dito malalaman kung may anomalya doon sa parte-parte blood ng control, katawan. ganun? Oo, pwede din. Anomalya. Blood control. Tapos dito din, pwede malaman kung lalaki o babae. Kasi sa mga unang weeks pa, di ba, 12 weeks, akala mo yun na talaga eh. Akala mo babae, pero biglang may lalawit pala pagdating ng 5 months. Ganon. Di ba, dude? Hindi ko alam. Hindi ko alam yun. Ganon. Pero we wish you well, Jane. We wish you well. Opo. Sana Thank ma-realize you mo po. yung worth mo, ha? Sana ma-realize mo na nakamahal-mahal ka, merong deserve ng pagmamahal mo, at merong lalaki talaga na magmamahal sa'yo ng buong buo na hindi mo kailangan bumiyahe from Zambales to Taguig dahil ikaw pupuntahan ka niya. Kahit sang lupalo pa siya ng mundo, mapuntahan lang kayong mag-ina. Opo. May gusto ka ba sabihin pa, Jane?
Siguro po i-a-absorb ko po lahat ng sinabi niyo para sa akin. And I will try my best po na gawin yung lahat Mhm. para din po sa akin and para din po sa baby. Tama. Tsaka kapit ka Opo. dyan sa mga Tama. taong alam mo talagang nagmamahal sa'yo. Magulang mo, nanay mo, pamilya mo, mga kaibigan mo na nandyan sa pinaka mahirap na parte o mahirap na panahon ng buhay mo. Kasi etong mga taong to, nandyan sila eh. Minsan hindi natin sila na-appreciate dahil nandyan naman nararamdaman natin yung presensya nila. Pero sa totoo lang, ito yung mga taong consistently nagmamahal sa atin kahit ano pa yung mga pangat na desisyong ginagawa natin sa buhay natin eh. Sila yung sa una magagalit sa mga maling desisyon natin pero tatanggapin pa rin tayo at tutulungan pa rin tayo sa mga pinakamahihirap na parte ng buhay natin. So sila yung i-appreciate mo kasi sila yung nandyan pa sa pagkakataong ito ng buhay mo. Opo. Thank you, Jane. Thank you po. Thank Thank you, you po, Jane. DJ Rocky, DJ Jello. Thank you, so Jane. much po. Pagdadasal ka namin, Jane, Mhm, at maging matibay lang, ha? Opo. Mami Jane, God bless sa'yo. Mommy Jane. Thank you po. God bless din po. God bless, Mami God Jane. bless. Dude, minsan kasi talaga sa buhay natin, di ba? Parang gusto nating, meron tayong hinahanap sa buhay natin eh, na wala eh. Di ba? Parang, bakit natin to hinahanap samantalang yung mga taong to, nanay mo, tatay mo, nandito naman, nagmamahal sa'yo, consistently. Hindi tayo dapat maging desperado sa pagmamahal eh, di ba? Tama. Kusa naman siya dapat ibinibigay. Especially kapag dugot laman mo na yun eh. Ako nalulungkot ako para sa sitwasyon ni Jane kasi sinabi niya na dun sa lalaki na, may anak tayo, may nabuo tayo, kahit na mini hotdog, 'di ba? Kalain mo mini hotdog na kabuo. Grabe, ang galing nun parang Wonder Mini Hotdog. Ganun yung peg. Pero, anong ginawa ng lalaki? Dininay pa. Wala daw nangyari. Alam mo yun? Tapos, syempre, kapag ikaw medyo hulog na hulog talaga, ang tendency ng utak mong isipin na, may conflict lang kasi binalikan niya yung yung babae. Well, in fact, hindi eh. Hindi conflict lang yun. Pinili yun ng lalaki over you. And that is already, or that was a decision that he made already. Well, nangyari na yun nangyari. We just hope for the best, diba? Yes. We are hoping for the best sa sitwasyon ni Jane. And I'm sure yung mga nakatutok ngayon, diba? Yung iba dyan, been there, done that. Hindi ko na hinabol yun kasi I've learned my lesson. Minsan, hindi okay yung kompletong pamilya lang eh. Tama. Ako. Okay lang yung Agree. hindi kompleto yung pamilya mo pero masaya kayong pamilya. Yes. There's a huge difference between a complete family versus a happy family. Yes. There are some families out there who are not complete or the members are not complete. Pero they're But, all happy. Yes, tama. Hindi porke kompleto naman kayo, masaya kayo. Tama. So mas gugustuhin ko na hindi tayo kompleto pero kompleto tayo sa pagmamahal. May kapayapaan May tayo. kapayapaan tayo. Yes. At yun ang tunay na pamilya. Yun ang tunay na pagsasama, sabahan, Yung may kapayapaan. na may kapayapaan. Agree. Kaya minsan, hindi rin maganda na pinaglalaban mo pa yung alam mo naman na wala ka na dapat pinaglalaban eh. Hindi na worth it ipaglaban. Diba? Kalaban din kasi natin yung sarili natin, dude. Minsan may nakikreate tayo sa utak natin na isang vision na para bang pinapantasya o parang panaginip natin. Parang dilat tayo pero nananaginip tayo na parang iniisip natin na ito yung dapat mangyari sa buhay natin. O sabihin na nating pangarap. Meron tayong binuo sa utak natin na pangarap na pilit nating gustong matupad. Pero ang realidad ng buhay, hindi mo na ma-achieve yung pangarap mo dahil ikaw lang naman yung nagtatrabaho para sa pangarap na yan. And kadalasan yung mga pangarap na yan, lalong-lalo na kung merong 2 taong involved,
Hindi isang tao lang ang gumagalaw para matupad yung pangarap na yan. Dalawa kayong tao na tumutupad o gumagawa ng paraan para matupad yung pangarap na yan. So, hindi matutupad yung inilagay mo sa utak mo kung yung taong involved dun sa utak mo o yung taong involved na nilagay mo sa utak mo, eh hindi rin ganun yung pangarap. Walang mangyayari. Anyway mga kabisyo, napakinggan niyo po ang kwento ng ating top secret caller ngayon. At maraming salamat po sa pagtutok ninyo. Simula alas 9 hanggang alas 12 ng gabi dito sa aming programang Rocky Secret Files with Titan Jello. At syempre, ang kakatapos lang na Top Secret. Muli, ako nga po pala ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello. At kasama mo ang Basa Princess, DJ Raketera. Kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic!